nagtatanong nga ako sa maintenance kung pwede kami gumawa ng mga solid inserts. Kaso lang kasi kailangan kasi patented yung gano'n. Hindi ka kasi pwede basta-basta gumawa lang ng gano'n eh. Pero kung meron sila mga plywood na pwede ng barnisahan na gano'n ang gawin, pwede namin gawin yun eh. Alam mo yun? Isa lang mahirap gawin